Hello everyone, good day and welcome to my channel. For today's video, dito nyo po matutunan kung paano nga ba gumawa or maglagay ng YouTube thumbnail sa kanilang videos. Or dito nyo rin po matutunan kung paano nga ba gamitin ang pixelLab at background eraser sa paggawa ng thumbnails po. Kaya sa tutorial na po ito ay malaking tulong na po para sa mga beginner or sa mga gusto pa pong matuto kung paano nga ba maglagay ng mga thumbnails sa kanilang videos. Kaya let's start na po. Proceed na po tayo sa screen and please keep on watching, guys. Okay, let's start, guys. So una, kailangan po muna natin i-download si background eraser at pixelLab sa Play Store. So after natin ma-download, uunahin po natin si background eraser. So click lang po natin si background eraser. Then click load a photo. So lalabas po dito yung mga pictures ninyo sa my gallery. Pipili na lang po kayo dito kung ano yung gusto nyong ilagay sa thumbnails ninyo or yung mga gusto nyong background. So, halimbawa po sa akin, ang ilalagay ko na lang po ay yung baby ko. Yan, halimbawa lang po ito. Then, drag mo lang po. Then, click done. Then, dito na po tayo magsimula magtanggal ng background. So, long press lang po yung kulay pula na to. At kung gusto niyo rin pong palakihin yung kulay ay yung eraser niya, click niyo lang po yung manual size. Yan. Para mas malaki po siya. Okay. So yan po. After niyo na po natanggal yung background eraser, click niyo lang po yung done. Then, click save. Then, finish po. So, automatic na po yun na magsasave dun sa my gallery ninyo. Then, after po yun, pupunta na po tayo kay pixelLab. So, click po natin si pixelLab. Ay, wait. Meron po kasi akong nagawang dito. So, exit natin yun. Yan. So, bahala na po kayo dito kung ano yung gusto nyong background. Pwede din po kayo mag-download ng mga gusto nyong background. Meron din po dito yung mga nakalagay na po dito na background. So, sample lang po natin. Click lang po natin ito. Then, click from gallery. So, pipili po tayo ng background. May na-download po kasi ako dito ng mga background. So, eto na lang. Yan. Then, click check. Then, pakiclick nyo po ito. Image size. Then, change po natin sa YouTube thumbnails. Click OK. Then, drag lang po natin. Yan. Then, so after that, click na po natin yung gusto nating picture from gallery. So, ilalagay na natin dito yung gusto natin ilagay na picture. So, ganyan lang po. Halimbawa lang po ito. Yan. Click. Then, maglagay na po tayo ng text. Halimbawa, lalagay po natin dito. Halimbawa lang po ito. Sample thumbnails. So, bahala na po kayo dito kung ano yung gusto nyong ilagay na text or ano yung content ninyo. Yun po yung ilalagay ninyo. Then, yan. So, papalitan ko siya ng color.
Halimbawa, blue, then check. So, ganyan lang po kadali. Then, font. Yan, halimbawa, yan. Ganyan lang po siya. Then, so, after nun po nagawa yun yung sa thumbnails, click na po natin ito para ma-save. Click Save As Image, then Save to Gallery. So, ganun lang po kadali. Magsisave na po yun agad sa my gallery ninyo, no? So, check po natin. So, automatic na po siya na mag-save sa gallery ninyo. So, ganun lang po kadali guys, gumawa ng thumbnails. At ang susunod na po natin ngayon ay kung paano nga ba maglagay or paano na ba natin ilagay yung thumbnails natin sa YouTube or sa videos natin. Yan. So, una, kailangan po natin i-download si YT Studio. Ito po siya. Yan. Kailangan po natin i-download yan, YT Studio, para mailagay po natin yung thumbnails natin. So, halimbawa, click ko po yan. So, ayan po. Yung dashboard natin. So, punta lang po tayo sa mga videos. Ito. So, halimbawa, yung papalitan ko po ng banner. Ito, click lang po natin yan. Then, click lang po natin ito. Yung parang pencil po sa taas. Yan. Then, edit thumbnails. So, pag click ko po kasi yan, automatic na po siya na magpapalit or may lalabas po na parang ganito. So, halimbawa lang po kasi kapag click ko po yung change, automatic na po na iiba yung thumbnails ko. Kaya once na lumabas po ito, click nyo lang po yung custom or thumbnails. Then, pipiliin nyo lang po dyan kung asan dyan yung gusto nyo ilagay sa thumbnails ninyo. Then, click save. So, hindi ko na lang po i-ano kasi mag-change po yan. Then, click lang po natin yung save sa taas. So, ganun lang po. Ganun lang po kadali mag-save ng or maglagay ng YouTube thumbnails. Then, automatic na po yun na maglalagay na po sa videos ninyo. Thanks for watching guys, at sana meron po kayong natutunan sa video ito. Comment lang po kayo sa baba for any suggestions at ma-shoutout ko po kayo sa next videos ko. And please don't forget to click like and subscribe with bell notification for more upcoming videos. Have a nice day everyone and God bless us all. Bye-bye!